friends, nandito tayo ngayon sa Tagaytay Serenity Villas at itutour ko kayo. It's an Airbnb place. Tara, tour mo na. Ayo! So ito na, best friend, ang kanilang Airbnb. Ano siya, 2 bedroom and 1 loft. And si Reshni, chill-chill lang siya dyan. See, may kusina sila. Sarap ata magluto dito, kaya lang tinatamad ako. Kaya buti na lang meron silang restaurant. Over here, ang ilahang kwarto. Ito siya, pwede siya pang jowa. Wow, pang asawa, ganyan. Then you have here your office and cabinet. Tapos, may sarili kang bathroom. Pwede na, di ba? Kabila naman, pang mga single. Aray, ako yun ah. Ito yung mga single best friend. Tapos andito yung CR naman. Yan. Nasa labas siya para maka-CR yung nasa loft. Kasi walang CR sa taas. Yan, akyat na tayo. Kaya, kasya daw dito 8. 8, no? Tapos libre daw pag kids. Hanggang 6 years old. Ito yung loft. May sarili kang aircon. Oh! So, puro siya single beds, pero sa ilalim, naakay makuha na bed diha gyapon. Oh, birahon ra nimo. Tapos sa pikas pa, oh. Here, pwede ka magtambay. Feeling ko, ito yung suitable for kids. Sa taas. Parang, all the kids, go upstairs! Come on! Go to sleep na! Joke lang. Oh, na-veranda. Pero gamay ra siya, oh. Nice, oh. Puro trees yung, view. To protect you or to... Hi! Hi! Oo. Ang ganda naman. Hey, thank you. Ano to siya? Passion fruit? Passion. Thank you. Totoo siyang fruit. No? Sarap. Parang aircon. Parang lamig. Kailangan pa rin pala aircon. Oh. Aslom. Medyo aslom siya. Nanghanap pa ng kadamay. Ako, inom si Tonyo. Tinuod mong gudyo na prutas. Ni wala siya asukal. Pero pa, wala pa'y malasahan. Murag, Wala ni sugar, sucrose, murag sugar mismo sa prutas. May sugar to? Pero murag wala eh. Yay. Late lunch is ready. Wow. Yung dressing ko. Thank Can I you. have one more plate also? Ay, oo nga pala. Na tayo. Try natin yung pizza. Rate mo. Good ba? Truffle. Gutom kami. Mag-tour-tour kami. Welcome sa Hacienda. Yes. Dito muna kami sa sa Garden of Eve. Wow! Pwede na pala ako dito magpakasal. Ang tanong, sino ipakasalan? Yung ready na yung venue, yung asawa lang hindi. Pwede na ba yan? I think so. Pero feeling ko hindi kasi parang nasayangan sila ba? 'Di ba? Na kainin na agad na hindi pa siya. Big na yun. The big one? Big na ba yun? Yeah, that's big na. Look. Awang small. Awang big. Gamayan gyapon ko. Di ba pag may yung dire?
Okay, organic. Char. Ano yan? Pool din. Basketball. Basketballan. Pwede pala mag-basketball. I-shoot. Tanaw na to tong di ba na asli more events place there? Ate, what's that there? Ano ma'am, yung mga animal. May Ah! Ayos ma'am, may tupaw, may baboy. cool. Tingin tayo. Under renovation pa. Ay, kani ba? So this is Ay, arao. Oh, ilagya po siguro. the whole thing from the gate. Okay, na may gate. So, yeah, ano siya, gindot na nice niya, no? Oh. Ayun, oh. What's tupa again? Di ba ano? Kanang Tupa is cow? di ba ano, goat? Sheep, di ba? Abinaw si Tupac. Kuya siya si Tupac. Mag-rap si Tupac. Ano sa ganina? Di ba ito'y tupa? Hindi ka na cow. Ay, Hi! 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 Kani? Basig ka na. kaya tupa. Hindi ko talaga alam anong tupa. Parehas lang tayo. Yung sheep ni Mga God? Bisaya. Bitaw, no? Yeah, wait Tama. Kasi si Tupac talaga. Oh my gosh. Ay. I'll ask na lang dyan. Unya, kani sila? Check natin. Check-inan o sad. Ay, di ang bonfire, Krish. Mo na. Ingon nila. Pwede daw takaron or ugma. So they really made it up pala, like for wedding purposes. Oo. So technically, Krish, everything's new. Ah. Right? That's the only house, probably. Yeah. Bagong gawa lang yung room na yun, no? Ano po? Yung room namin. Dati na po yun. Yung araw na. 3 years na po. So bago. So, okay. Got it. Gandaming ano dito. Maganda. Bago pa lang. 7. Krish, galing talaga natin mag-analyze. Pero rooms lang siya, no? Rooms lang. You wanna check the room? Saan pala ito nagawa? Ito, 7 months pa lang. Yung room, yung villa namin, 3 years na daw. Parang sa farm namin. Pag umaga, hindi. Ay, cute! Simple lang. Eco something. And it smells good. It's new kasi, no? Ganda ng CR ng for men. Ay, ako pala yun. Ganda. Papa magustuhan niya. Dito. Maganda na naman siya. Parang maganda yung gawin sa farm. Hi, hi. Ay, yung sa Hi, doggy. yung warehouse. Oh my gosh, they're so cute. Ito, 3 years na po. Cute ng aso. Sayang wala si Matilda. Hindi ko siya nadala kasi yung helper ko hindi pwede. Daming ginagawa pa eh. Ay, cute! Kanila yung pool, ate. Para siyang condo. Cute! Para siyang may sariling condo. Naka-check-in lang kayo, may access na kayo sa swimming pool. Kahit ito lang, halimbawa. Ayan no? Opo, yun lang po. Yung family villa natin sa baba. Nakita, Lang ng isa. nakita na rin namin dun. Yung Yung container. Parang prefab po. Parang kasi siyang nasa movie, no, Krish? Yeah! Wow! Welcome dinner! Ay ma'am, dinner na po sila. Sarap naman yan. Liempo, imong favorite. Yay. And then the bulala urns. Ang sarap naman ito. Buksan na nga natin. Bulalo. Wow! Sige, kuha na tayo. Is this food Lord?
sarap ng dinner, Bisprin. Sarap. Anyway, mag-bis siguro muna ako. Nilalamig ako eh. Tanggal na ako ng makeup si. At andyan na si Laura. Late na siya nakasunod kasi galing pa siya sa work. And may mga ganap-ganap pa siya. So, ngayon lang siya nakafollow sa amin. So, siya po yung kasama kong single. Di ba sabi ko may single, ito yung single room. Sa single beds. So, ito yung mga kasama namin sa single. So, single bed. Oo, di ba? Single bed for the single. Buksan mo, papasukin. Joke. Tulog na tayo eh. So, magkakape na kami, best friend. May ni-ready daw sa labas. Naamoy, andyan kasi daw eh, di ba? Nakita mo? Tara. Ang cute naman. Yeah, let's try their coffee. Oh no, andyan na yung breakfast. Morning. Wow, that looks good. Wow, ang daming food. Egg po natin. Thank you. Okay. Wow, ang dami. Yung vinegar nila fresh din. Thank you. Kayong kamay mo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oo. Actually, nag-warm na siya. Ay, sorry. Kasi, wala kuya, umaambon. Sa main villa po o sa gusto niya ma'am sa kanila? Ah, Okay po. ayaw namin mabasa sa ulan, Bisprin. So, meron kasing foundation yung may-ari, Thoron MacArthur Foundation. Ano yun yung mission nila? Marami silang pinapaaral ng mga bata. Education. So, yung 100% pala ng pera dito, nakukuha nila sa Airbnb. Napupunta lang dun sa foundation para Yes, kasi extra income niya lang pala to. Hindi niya talaga to. Sideline niya lang to. May mga business talaga yung owner. Mag-rice ako. Ang sarap. Nag-rice ka. Gawa to kasi daw to ng chef. Mukha ang homemade talaga. Tingnan mo. Parang finorm niya ngayon yung commission. O, diba? Ganda ng buhok. Bagong gising. Lalabas kami, best friend. Itutour ko si... Wow, ako may-ari. Itutour ko si Laura. Siya, 24 hours may electricity. Alam bakit? Tingnan mo. Solar. Naka-solar sila. Oo. Ito daw, jacuzzi nila. And then pool. Pero hindi siya heated eh. Ito na yung garden cafe. Diyan tayo later. Diyan magpakasal. Or mag-debut. Debut na lang? Ito daw. You may kiss the bride. Tapos ano daw, kaya daw ng 80 guests. Oh, 80 guests daw ang kasha. Oo, diba? You may kiss the bride! Debut, kasal. Ikakasal ka na. Kanino? Wala lang. Kanino lang. Ganda. Ganda, no? After, lunch, nandito lang kami. Ikaw, yung mga temptation mo na yan, papatulan ko yan. You want?
Inisip ko nga dalawang flavor eh. Para na-try na natin yung truffle, mag-add tayo ng different flavor. Yay! Merienda na tayo. Truffle! And all meat pizza, yeah. Saan si Laura? Kain tayo? Yan o yung may mga oil. Hingi tayo honey na. Sige. Corn honey. Ang sarap talaga. Sarap talaga. Sa lahat ng in-order natin, ito talaga yung the best. Sarap. Sarap, super. Comedy talaga ito si Rishi. Ano to siya? Marshmallow? Ah, wow. It means no. Gano'n, nagdadala sila ng mga Ah. Takot ako eh. Sige, video mo ko. Sige, video mo. Ready? Ay, wait. Pero masarap ba ang sunog? Parang wala lang. Parang nainitan lang siya. Ano pang music natin? Ano yan? Try ko mag-search ng bonfire. Babay na. Aalis ka na. You will be missed. I feel like I'm in a dollhouse. Oy, Toby! Toby! Jesus, Toby! Toby! Kawawa man si Kobe, oy! Kobe, baila! Sus, kawawa man ang Kobe, kong, oy! Sus, uwi na si Kobe! Uwi na si Mami! Mami will miss you! Mami will miss you, Kobe! Kobe naman, so sweet Kobe, oh! Kobe, we will miss you, Kobe! Thank you, Tagaytay! Serenity Villas. Nag-enjoy kami. Super. Parang feeling namin nasa isang dollhouse kami, no? Yeah, parang nilagay tayo sa isang set design. Oh, I feel like we're in a Truman Show. Goodbye, Serenity! You will be missed! Goodbye! Goodbye!